Hello mga kabunyog, mga kababayan, magandang araw sa lahat. Ito ay tungkol dito sa sinabi ni uh, Amy Marcos. Sabi ni Amy Marcos sa interview sa kanya ni Kibuloy doon sa istasyon na SMNI. Uh, sabi ni Amy Marcos, malaki raw ang pasalamat nila kay uh, FPRRD. Anong ibig sabihin ng FPRRD? former President Rodrigo Roa Duterte. Kasi si Rodrigo Roa Duterte daw, ito daw ang nagitalagang susi para makabalik ang kanilang pamilya sa Malacanang. Yan, yan ang, kaya ano ito eh, mahabang interview yun, uh, sa susunod na mga araw ko, ipiplay yung interview, yung kumpletong interview ni Kibuloy dito kay Amy Marcos. Uh, pero mas gusto kong fokusan itong ano, itong uh, sinabi ni Amy Marcos na malaki ang tinatanaw nilang utang na loob kay uh, former President Rodrigo Rua Duterte kasi ang ginawa daw ni Rodrigo Rua Duterte inubos ang lahat ng kalaban <laughs> ganon talaga ang ginamit niyang termino mga kabunyoga <laughs> inubos ang lahat ng kalaban wala daw tinira pati daw yung pinaka kontrabida sa buhay nilang mga Marcos inubos daw ni Duterte uh, sa totoo lang Tama naman yung sinabi ni Jaime Marcos. Si Duterte talaga yung ano, nagkumpleto ng mga requirements ng rekisitos ng pagbabalik ng mga Marcos. Ah, ah, ang ginawa talaga ni Duterte, kinumpleto niya yung rehabilitation ng apelyedong Marcos para ah makabalik ito sa Malacanang. At lahat ng mga kalaban ng Marcos, lalo na ang ang tinutukoy actually dyan ni, ano, ni Amy Marcos na inubos daw ni Duterte, inubos lahat ng kalaban, pati daw yung kontrabida sa buhay nila. Actually, ang tinutukoy niya, alam naman natin tinutukoy, ano, uh, yung tinatawag nilang mga dilawan. Kasi siyempre ang paniniwala ng Marcos, ang pinaka kalaban nila, pamilyang Aquino at ang mga dilawan. At ang ginawa daw ni Duterte, Itong mga dilawan, lahat ng mga posibleng lumaban sa kanila sa dilawan. Yung mga pwersa ng dilawan, lahat ng kakampi ng dilawan ay inubos lahat ni Duterte. At nang maubos lahat ito ni Duterte, ito na yung pagkakataong makabalik sila sa kapangyarihan. Pakinggan natin mga kabunyoga, medyo masusuka lang kayo. Siyempre dahil makikita nyo na naman ang mukha ni Kibuloy. <laughs> ang mukha ni Kibuloy uh, syempre, istasyon nila, istasyon niya yan. Pag-aari niya yung SMNI. Pero gusto ko kasi itong uh, piniplay para lahat ng mga propagandang kinakalat nila, lahat ng mga sinasabi nila ay mapag-usapan natin at i-counter natin. O yan, yan, po ang purpose nito. Kaya kahit alam kong nasusuka kayo sa mukha ni Kibuloy, tsagaan nyo na. Uh, <laughs> ang importante, malaman natin kung papan anong-anong mga sinasabi nila at ma-counter natin ito. Example na lang sa pamilya niyo. you've been vilified for this uh, last, uh, how many decades? Ayan, so ang sinasabi, sa introduction pa lang ni Kibuloy, yung pamilya Marcos daw, kausap niya dito si Aimee, yung pamilya Marcos daw ay uh, inape ang kanilang pangalan, ang kanilang apelyido, ang kanilang pamilya sa loob ng ilang dekada. Doon pa lang, alam ko, magre-react na ang marami sa atin. Uh, inape ba ang mga Marcos? Uh, anyway, uh, pakinggan lang natin. Kaya natin talagang wala ng Pilipinong nagmamahal sa Marcos na apelido o pangalan. E eh, biglang-bigla, 31 milyon. Ito na. <laughs> Bakit? Anong nangyari? <may> Ewan <laughs> ko, nagulat din kami. Oh. Talagang kakaiba. kakaiba. at uh... Hindi namin akalain yung nanay ko hanggang yun, naiiyak. Oh, yes. Hindi siya makapaniwala. 36 years nagintay. Pero yung iniintay daw niya, hindi naman maging presidente. Basta bumangon naman at na, nakabangon ng kaunti. Oh. Hindi naman yung gano'n. So she's so overwhelmed. Sobrang pagbangon. Uh, Oo, oh, sobra. Pero, Sabi nga niya, ano ba itong buhay ko? Hindi ko maintindihan. <laughs> Talagang uh, kakaibang. And good thing about it, na nandiyan pa siya. Yes, that's diba? right. that's right. Uh, So, she's still there, 93 years old, isipin niyo. So, ewan ko, sa palagay ko, hindi ko man ma-explain -e ano, kung bakit uh, uh, biglang nakabalik ang uh, pamilyang Marcos. Masasabi ko, siguro si Bongbong, tama naman yung sinasabi niyang unity, kasi sawa na rin yung mga tao sa away-away. Tapos, si Presidente Duterte, inubos lahat ng kalaban, <laughs> walang na. They're 93 years old, isipin mm -hmm. nyo. So, ewan ko, sa palagay ko, hindi ko naman ma-explain, ano, you know, kung bakit uh, uh, biglang nakabalik ang uh, pamilyang Marcos. Masasabi ko, siguro si Bongbong, tama naman yung sinasabi niyang unity kasi sawa na rin yung mga tao sa away-away. Tapos, si Presidente Duterte, inubos lahat ng kalaban, walang natira. So, <laughs> yan, yan yung sinabi niya na... Sa sinabi ni Aimee Marcos, kinikilala nila yung malaking papel ni Duterte. Kung baga si Duterte yung ano, uh, uh, umubos daw sa kalaban nila. <laughs> ang tinutukoy nila dyan syempre yung liberal, yung Aquino, yung mga dilawan. Uh, uh, talaga daw tina, ano, ano, ito dinurog ni Duterte. Kaya nitong eleksyon ng 2022 nang lumaban sila, uh, wala na halos ang pwersa ng dilaw pati daw yung kontrabida sa buhay nila inubos ni Duterte. Paano rin niya uli? Nandiyan pa siya. Yes, that's diba? right. That's so, right. Uh so she's still there 93 years old, mm. si Pipino. So Ewan ko, sa palagay ko, hindi ko naman ma-explain, ano, na, kung bakit uh, uh, biglang nakabalik ang uh, pamilyang Marcos. Masasabi ko, siguro si Bongbong, tama naman yung sinasabi niyang unity, kasi sawa na rin yung mga tao sa away-away. Tapos, si Presidente Duterte, inubos lahat ng kalaban, <laughs> walang natira. So, <laughs> Malaking bagay yun. Kasi yung kontrabida sa buhay namin sa nakita eh. nakita ko yung, sa, Tabura. yung sa inyong pamilya uh, for all of these years, binigyan pagkakataon yung kabila. That's for right. all of these years din. Correct. Eh wala namang nangyari din. Pare. Lalo, lalo, lalong gumanon tayo. So, nagka-vindication. Siguro divine intervention na rin na makita ang uh, pamilya niyo makaroon ng justisya. At eto na ngayon. So, samantala yun ang panahon. Wow. <laughs> Narinig niyo 'yon mga kabunyok, mga kababayan. Ang nangyari daw sa pagkakabalik ng mga Marcos ay nagkaroon daw ng vindication, kumbaga napatunayan daw na tama ang mga Marcos. At uh, nabigyan daw ito ng hustisya. Matindi rin itong sikibuloy, ano? <laughs> Matindi rin. Hindi man lang uh, hindi man lang nagalangan banggitin ang terminong hustisya para bagang ang Marcos ay inapi. Eh. At dito sa pagkakapanalo nila, nabindicate daw ang mga Marcos at nabigyan ng justisya. <laughs> Matindi. <laughs> Matindi itong si Kibuloy. <laughs> Natira. So, malaking bagay yun. Nakita, Kasi yung kontrabida sa buhay namin. Sa nakita ko eh, yung, yung sa yung pamilya uh, for all of these years, binigyan pagkakataon yung kabila. That's for right. all of these years din. That's correct. E eh, wala namang nangyari din. Bakit? Lalong lalo, lalo gumanon tayo. So, nagka-vindication. Siguro, divine intervention na rin na makita ang uh, pamilya niyo magkaroon ng justisya. At eto na ngayon. So, samantali ng panahon, ng six years na tapat, yes. talagang uh, may balik yung, ano, yung dati. Yes. Yung uh, nutribat. Oh, Ayan. Yeah. Anyway, alam ko, sabi ko sa inyo, masusuka kayo eh. <laughs> Pero nakita nyo mga kabunyog kung ano ang tingin nila sa nangyari sa atin, sa kasaysayan natin. Ang tingin nila, sila ang inape. Ang tingin nila, uh, i uh, yung buong yung tatlong dekada daw na nung mapaalis sila sa pwesto, sila ay naape at uh, uh, salamat na lang daw at... Uh, nakita pa ng mga tao na sila pala'y hindi naman uh, hindi naman sila nagnakaw, hindi naman daw sila nag-aboso. At sabi naman ito ni Kibuloy, uh, ito daw pagkapanalo nitong Mayo 2022 ng Marcos, ito daw ay vindication at uh, nabigyan na ng hustisya ang pamilya Marcos. Wow! <laughs> uh, Diyan palang mga kabunyog, alam ko, habang tumatawa sila, nasusuka kayo. Alam ko yung reaction nyo, pero ito yung tangga ang ito yung mahalagang makita natin. Ganyan ting, ang ganyan ang tingin nila nang nangyari. Ang tingin nila yung panalo ng mga Marcos ay patunay na na ng mga tao na mabuti pala ang administrasyon ng Marcos. Ganon ang pag pagtingin nila. At ang tingin nila, inapi sila ng matagal at ito ngayon yung kanilang vindication at nabig nabigyan ang kanilang pamilya ng justisya. Ganyan po. Ganyan na ganyan ang tingin nila. Kaya alam naman natin hindi totoo yan, kabaliktaran yan, kabaliktaran talaga. Uh, Ibang-iba lang talaga ang nangyari nitong eleksyon ng Mayo. <laughs> ano? uh, kaya naman nakabalik ang Marcos unang-una. Uh, unang-una, napakatagal yan na ginawa nila, napakatagal na proyekto nilang ginawa yan. Uh, paunti-unti, paunti-unti uh, binalik nila ang kapangyarihan nila nagkalat sila ng fake news, disinformation, maraming napaniwala. Yan, yan, yan po ang totoo dyan. At totoo din naman yung sinabi niya. Malaki talagang naging papel ni Duterte. Yung lang pagbalik ni Duterte, pagpalibing ni Duterte sa libingan ng mga bayani ng uh, labi ng uh, diktador na si Marcos, parang dito nilinis yung sinimulan na talagang linisin yung pangalan ng Marcos. At uh, Siyempre, maraming pera ang Marcos dahil yung mga nakaw na yaman, hindi pa naman lahat nabawi yan. At uh, ditong eleksyon ng Mayo, uh, nakalaban si BP Leni. Uh, maganda sana ang mga inoffer ni BP Leni na pagbabago, tatapusin ang kurap na politika, uh, uh, gobyernong tapat para maangat ang buhay ng lahat. Pero sa isang banda rin, nakita rin ito ng mga trapo na banta sa kanila nakita ng mga trapo na kapag nanalo si BP Leni, maaaring mabago na talaga ang politika ng Pilipinas. At ayaw nila niyan. Ayaw nilang mabago ang politika ng Pilipinas. Kaya sa pagkakataong ito, talagang nagkaroon sila ng unity. Yung mga magnanakaw ay nagkaroon ng unity, unitives. Alam nila, lahat ng mga trapo, yung mga gobernador, kongresista, mga mayor sa iba't ibang probinsya, alam nila na matatapos na ang kanilang maliligayang araw kapag si VP Leni ang nanalo. Kaya talagang nagsama-sama sila para uh, suportahan si Marcos Jr. para tuloy ang ligaya nila. Hindi nila mapapayagan na mai makamanalo si Leni Robredo dahil uh, magsisimula na ng pagbabago sa politika. So yung politika na pinaghaharian ng mga trapo ay biglang mababago ito. Yon. Kaya nagsama-sama silang lahat ang mga persa ng kasamaan. Yan po ang totoo dyan. Tinudutudo nila ang panlinlang fake news disinformation. <coughs> ang makinarya, balwarte ng mga trapong politika, ginamit talaga nila ng todo. Yan po ang nangyari dyan. Ang pera, alaga pong bumahan ng pera. Sabayan pa ng mga pandaraya. Yun, yun ang nagpanalo sa Marcos. Yan, yan po ang totoo niyan. <laughs> Pero hindi pa tapos ang kasaysayan hindi pa tapos. <laughs> Kumbaga yung nangyari nung Mayo 9, temporary setback 'yon sa mamamayan. Ano? Temporary setback po 'yan sa mamamayan. Yung nangyari na 'yon, hindi pa 'yon yung katapusan ng laban. Totoo malungkot ang nangyari noong Mayo 9, pero hindi pa po 'yon ang katapusan. Patu nagpapatuloy pa ang laban. Darating din ang araw, yung mga pinagmamalaki nila na yan, ah, na lakas nila, pwersa nila, unity nila, maano rin yan. Mabubuwag din yan. Mabubuwag din yan. <laughs> ah, alam po natin yan. Sabi ni Romy Nunez, tama ka, attorney, nakakasuka. <laughs> Actually po, magdidevote ako ng mas extensive na discussion tungkol dito. Mahaba kasi ang interview na yan kay Amy Marcos. Gusto ko punto por sagutin yan sa darating ng mga araw. Bibigyan ko yan ng ano. Ito kasi, Uh, gusto ko lang munang pukusan itong uh, sinabi ni Amy na inubos daw lahat ni Duterte ang kalaban nila. Tingnan nyo yung tawa niya noon habang sinasabi niya 'yon. Matindi, ano? <laughs> ha? Uh, matindi. Kaya mga kabunyog, uh, ano lang tayo, uh, wag kayong uh, wag kayong alam ko nasusuka kayo dyan Ayaw niyo nang na panuurin eh. <laughs> Gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano sila ngayon kagarapal na parang sila pag ngumingi si sila, tumatawa sila. Tumatawa sila dahil nakabalik sila sa kapangyarihan at ang plano nila, magpapatuloy pa ito hanggang 2028 at hanggang susunod pa. Na bagay na hindi na natin dapat mapayagan. Dapat talaga magpursigirin tayo na makounter yan. Hindi na pwede. Anong mangyayari sa bayan natin kung sa 2028 ay magpapatuloy pa ang Marcos Duterte? <laughs> Matindi po yan. O sige mga kabunyog, Uh, itong dinidiscuss ko ngayon, alam ko nasusuka kayo, pero mayroon po akong mas mahabang ano niyan. Pag-usapan po talaga natin ano ang nangyari. <laughs> ano ang nangyari, bakit nakabalik ang Marcos, at ano na ang dapat nating gawin. Sa mas mahaba-haba pag-uusap yan. Mahaba-habang pag-uusap. Pero ang malinaw po dyan, tulad nga ng nasabi ni Edgar Bariring Javier, matatapos din po ang kasamaan. Yan po. Ah. <laughs> o sige mga kabunyog mga kababayan paki-share po nito.